Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng tiyuhin ko na itago na lang natin sa pangalang Panoy. Taong 1987, San Enrique, Negros Occidental. Isinilang sa isang pamilya ng mangingisda itong si Panoy. Ikalawa sa 3 magkapatid. Hindi man kaalwanan ng pamumuhay, hindi naman sila nagugutom dahil sa kasipagan ng kanyang ama. Wala silang sariling bangka at nakikisakay lang ang kanyang ama sa bangka ng kanyang kaibigan. Hindi rin nakapagtapos ng pag-aaral si Panoy dahil sa edad na 12 ay sumama na ito sa tatay niya sa pangingisda. Minsan maalwa ng huli, ngunit may mga pagkakataong halos wala na silang pangbawi sa kanilang gastos. Ang patakaran kasi ng may-ari ng bangka sa kanilang lugar, aarkilahin mo yung bangka tapos ibabawas sa kabuoang huli mo yung arkila at gastos sa gasolina. Kaya minsan ay wala silang naiuuwi. Pero sadyang maparaan itong si Panoy dahil kapag wala silang nahuli, kahit pagod na ito at walang tulog, ay nagkakanapa siya ng mga panggal sa ilog malapit sa kanila para makahuli ng alimango. Ang nanay naman ni Panoy ay isang pilay na nadisgrasya sa motor at naputulan ng isang paa. Dahilan para hindi na makapagtrabaho, pero paminsan-minsan ay tumatanggap siya ng labada mula sa kanilang kapitbahay. Kaya kahit papaano'y nakakabili sila ng bigas. Ang kapatid naman ni Panoy ay meron ding kapansanan. Meron itong epilepsy. Dahilan kung bakit hindi ito isinasama ng kanyang ama sa paghahanap buhay. At kung titingnan mo ang kanilang bahay, ay talagang masasabi mo na sila ang pinakamahirap sa lugar na yon. Dahil ang bubong ng bahay nila ay yari lamang sa pinagtagpi-tagbing trapal at tarpulin ng mga kandidato. Pero sa kabila ng kakapusan sa buhay, hindi ito naging hadlang para sa mag-anak upang maging mabuting tao at sa ganoong aspeto ng buhay, kilala ang ama ni Panoy. Bagaman laging nakakarinig ng di maganda sa kapwa, ay binabaliwala na lamang ito ng kanyang ama. Minsan nang pauwi na sila galing sa laot, mag-aalas 5 ng hapon, may nag-iinuman sa tabing dagat at napadaan doon ng ama niya. "Oy, Kanor! Halika rito! Inom ka muna!" Anyaya ng isa sa mga nag-iinuman. "Sige, paring Pedro. Susubukan ko na lamang bumalik. Mag-e-entrega pa ako eh. Wala pang pangsaing sa bahay." Tugon naman ng tatay ni Panoy. "Aba Pedro, tinatanggihan ka oh. Palalampasin mo ba yan?" Pag-uudyok ng isa. "Hoy! Put! Ina ka, Kanor! Lakas ng loob mo ah! Bumalik ka nga rito!" Susuray-suray na wika ni Pedro habang papalapit kina Panoy. "Panoy, mauna ka na!" Wika ng tatay ni Panoy. Pero tay..." "Sundin mo na lang ako, anak. Mauna ka na!" Muling wika ng tatay ni Panoy. Maya-maya pa ay lumapit siya sa mesa ng mga nag-iinuman. Laking gulat nito nang maupo ang tatay niya at agad na dumampot ng baso. Dinig na dinig niya pa ang sinabi ng isa sa mga ito. "Duwag naman pala itong si Kanor eh. Takot pala kay Pedro." Wika nito habang tinatapik-tapik ang ulo ni Kanor. Napaisip si Panoy sa mga sinabi ng mga kalalakihang yon tungkol sa kanyang ama.
Kaya kinabukasan ay agad niya itong tinanong. Tay, huwag po kayong magagalit ha. May tatanong lang sana ako. Wika ni Panoy habang nag-aayos ng kanilang lambat. Ano yun, anak? Tugon ng tatay nito. Tay, totoo bang duwag kayo? Kasi yung sabi ng mga lalaki kagabi, totoo ba yun, tay? Tanong nito sa ama. Nak, hindi ko ruwagan ang pag-iwas sa gulo. Hindi sa lahat ng oras ay solusyon ang away. Dahil lilikha lamang ito ng mas malaking problema. Nakangiting tugon ni Kanor sa anak. Tapos mo na bang sinsayin yan? Kung tapos na, ikarga mo na sa bangka. Mamaya pagdilim, maalis na ako. Maiwan ka na muna, anak ha, kasi kasama kong ninong Edgar mo. Nakiusap na sumama kasi wala na daw siyang trabaho. Wika nito sa anak. Ganun po ba, tay? Sige po. Magkakana lang ako ng panggal sa ilog. Mataas naman ang tubig ngayon eh. Labasan ng mga alimango. Tugon ni Panoy. Ngumiti naman ang kanyang ama at sinapo ang ulo nito. O siya, manghuli ka na ng pangpain mong dako mo. Pakit na ang tubig oh. Baka gabihin ka. Tugon ng ama at agad nang lumakad si Panoy upang manghuli ng kanyang pangpaing dakumo. Sa mga hindi nakakaalam, ang dakumo, isa itong uri ng alimasag na kulay itim na kadalasang naglalagi sa mga putikan. Mainam itong pamain sa alimango at masarap din itong lutuin sa gata. Ang hindi alam ni Panoy, ang gabing yon ang magsisimula ng malaking pagbabago sa kanyang buhay. Bitbit ang sulo at sisidlang timba. Tinungo ni Panoy ang bakhawan sa tabi ng ilog at habang nanghuhuli ng pain ay may nasipat siyang isang kumpol ng mga ahas tubig na kung tawagin ay walu-walo. Isa itong uri ng makamandag na ahas na naglalagi sa tabing dagat o sa mga bakhawan. Naagaw nito ang pansin niya dahil sa gitna ng mga walu-walo ay may isang kumikinang na bagay siyang nakita. Agad niyang nilapitan upang tingnan. At dala ng kuryosidad, kumuha siya ng patpat upang sungkitin ang bagay na yon. At dahil sa ginawa niya, nagsipulasan ang mga walu-walo na nagbigay ng pagkakataon sa kanya upang malapitan ng husto ang bagay na yon. At nang damputin niya ito, laking gulat niya dahil tila pumapasok ang liwanag sa kanyang kamay. Dahilan para agad niya itong mabitawan pabalik sa putikan. Bumaon ito sa putik ngunit naaaninag pa din ni Panoy ang liwanag nito kaya muli niya itong dinampot at pinunit niya ang manggas ng kanyang damit at ipinangbalot sa bagay na yon. Tapos niyan ay inilagay niya ito sa kanyang bulsa at nagpatuloy na sa kanyang ginagawa. Matapos niyang manghuli ng mga pamain, agad na siyang naglagay ng mga pain sa kanyang panggal at inilatag ang mga ito sa ilog. Mga 30 piraso din ang panggal ni Manuel. Hindi naman ito kabigatan dahil may ginawa naman siyang balsa na pinagkakargahan niya ng mga yon. Matapos niyang magkana ng mga panggal, ay agad siyang umuwi upang maghapunan. O anak, kumain ka na. May tuyo dyan sa lamesa. Kahit papaano laman na mo yung tiyan mo para may lakas kang humatak na mga panggal mo mamaya. Wika ng kanyang ina. Opo, inay. Kayo po, kumain na po ba kayo? Tanong nito sa kanyang ina. Oo anak, tapos na kami ng mga kapatid mo. Tugon nito
At matapos kumain ay dali-dali itong bumalik sa ilog upang magpandaw ng kanyang mga panggal. At laking gulat ni Panoy dahil sa unang panggal niya ay mayroong 3 malalaking alimango ang nag-aagawan sa isang supot ng paing nakatali sa gitna. Sunod-sunod niya itong pinandaw at hindi na siya magkanda-ugaga dahil halos lahat ng panggal niya ay may mga nagsisiksikan na alimango. Lahat yon puro malalaki. Good size ika nga. Umaga na din nang matapos si Panoy sa kanyang ginagawa at sinalubong siya ng kanyang ama sa ilog. Naabutan ito na nagtatali pa din ng huling alimango ang kanyang anak. Aba, ang dami ng huli mo anak ah. Puno ang balde ah. At ang lalaki pa. Masayang wika ng kanyang ama. Hindi lang yan ang huli ko, tay. Ayun oh, tingnan mo yung isang banyera doon. Wika ni Panoy sabay turo sa banyerang nakalapag sa pangpang ng ilog. At nang buksan ng kanyang ama ang banyera, nakita nitong punong-puno ito ng alimango. Sa'yo lahat to anak? Ikaw talaga Panoy oh. Ang hilig mong magbiro. Wika ng ama. Dahil hindi ito makapaniwala sa sinabi ng kanyang anak. Hanggang sa lumapit ang isang lalaki at nagwika kay Panoy. Noy, kukunin ko na lahat ng huli mo ha. Sumunod ka na lang dun sa may timbangan para makuha mo na ang bayad mo. Alam mo Kanor, napakaswerte ng anak mo ngayong araw. Biruin mo, isang punong banyerang huling alimango. Mga good size pa. Malaki-laking pera din to ha. Wika ng lalaki na kumprador pala ng mga alimango sa lugar na yon. At mas lalong hindi makapaniwala ang kanyang ama nang ipakita ng lalaki sa kanya ang kabuoang napagbentahan ni Panoy. 3,000 piso. Noong mga panahong yun ay malaking halaga ang 3,000. Marami ka nang mabibili. Pag-uwi ng mag-ama sa bahay ay agad na inusisa ni Kanor ang anak. Anak, ano bang ginawa mo? Bakit sobrang dami ng huli mo? Takang tanong nito. Wala po tay. Kahit nga ako nagulat eh. Hindi ko din akalain na ganun ang mangyayari. Tugon ni Panoy. At magmula nung araw na yon, sunod-sunod na dumating ang swerte sa buhay nilang mag-anak. At ang pinakamagandang nangyari sa pamilya ni Panoy ay gumaling ang kanyang kapatid na may epilepsy. Paano nangyari? At bakit ko sinabing pinakamagandang nangyari? Isang araw, habang naglalaba ang nanay ni Panoy ng kanyang maruruming damit, nakapa nito ang isang matigas na bagay sa bulsa ng suot-suot na pantalon ni Manuel nung nanghuli ito ng pamain. At dahil sa puno ito ng putik, hinugasan ito ng kanyang ina. At nakitang isa lamang itong kulay puting bato. Nakakulay ng gatas na parang itlog ang hugis at halos kasing laki lang ng itlog ng pugo. Matapos itong hugasan, ay inilagay ito ng kanyang ina sa isang estante. Nakita ito ng kapatid ni Panoy na may sakit. Inilagay ito sa baso at nilagyan ng tubig upang paglaruan. Sa hindi malamang dahilan, ininom nito ang tubig na nasa baso. Nung una wala lang, pero laking gulat ng nanay ni Panoy nang makita nitong nagbubuhat ng 2 balding tubig. Ang kapatid ni Panoy. Mas matanda ito kesa kay Panoy, kaya Manong ang tawag sa kanya, maging ang nanay niya. Manong, ako na dyan. Baka mapano ka pa.
Wika ng kanyang ina. Hindi, Nay. Ayos lang ako. Isa pa, ang lakas ko na oh. Wala na yung parang kuryente sa batok ko. Wika nito nang nakangiti. Hindi naman ito pinansin ng ina dahil kapag inaatake ng sakit normal naman ang kilos nito at nakakatulong din naman kahit papaano sa mga gawaing bahay. Makalipas ang ilang linggo, napansin ng mag-anak na hindi na nga sinusumpong ang kapatid ni Panoy. Nay, magaling na ba si Manong? Di ko na siya nakikitang nangingisay eh. Matawa-tawang wika ni Panoy. Yun din nga ang ipinagtataka ko, anak. Hindi na sinusumpong ng sakit niya ang Manong Mael mo. Wika nito. Habang nag-uusap ang mag-anak, pumasok ang kapatid ni Panoy. Nay, ano tong parang itlog na nasa baso? Bato to, di ba? Takang tanong ni Mael. Ay, oo. Nakuha ko yan sa pantalon mo, Panoy. San mo ba nakuha yung bata ka? Tanong ng kanyang ina. Yan po ba, Nay? Dun po sa ilog. Yun din po yung gabi na sobrang dami kong nahuling alimango. Pasimpleng sabi ni Panoy. Tiningnan ito ng kanyang ama at nanlaki ang mga mata nito sabay wika ng, Por Diyos por Santo! Anak, baka trabong ko itong nakita mo. Halika, puntahan natin si Tata Temyo para mapatingnan natin ito. Wika ng kanyang ama. Si Tata Temyo ay isang sikat na albularyo noong mga panahong yun. Pagdating nila sa bahay ni Tata Temyo, agad na ipinakita ni Kanor ang hawak-hawak niyang bato na nakabalot sa isang puting tela. Pagbuklat na pagbuklat ni Kanor ng puting tela, nanlaki ang mga mata ng matandang manggagamot at agad na pinauwi ang lahat ng kanyang mga pasyente. Nagdahilan na lamang ang matanda na biglang sumama ang kanyang pakiramdam. Agad na pinapasok ang mag-ama sa kanyang sala, sabay sara ng kanyang pintuan at mga bintana. Kanor, saan mo nakuha ang bagay na ito? Wika ng matandang manggagamot. Ang totoo, Tata Temyo, ang anak kong si Panoy ang nakapulot niyan sa bakhawan. Ano po bang bagay na yon? Takang tanong ni Kanor. Kanor, isa itong trabong ko. Napakaswerte ng anak mo't nakasumpong siya ng ganitong uri ng mutya. Wika ni Tata Temyo. Ang trabungko ay isang uri ng mutya na nagmula sa hayop. Ngunit hindi kagaya ng mutya. Ang trabungko ay walang pakaing dasal o orasyon. Simpleng dasal lang o di kaya ibulong mo lang dito ang kahilingan mo. At kapag pinili ka nito, matutupad ito at pangangalagaan ka ng gabay nito. Hindi makapaniwala si Kanor sa kanyang narinig mula sa matanda, kaya nagwika ito. Imposible namang makasumpong ng trabungko ang anak ko. Wika nito sa matanda. Walang imposible sa mundo natin, Kanor. At kung hindi ka pa din naniniwala, paano mo maipapaliwanag ang paggaling ng kapansanan ng anak mo? Idagdag mo pa ang sunod-sunod na biyaya sa buhay ng pamilya mo. Wika ni Tata Temyo. Nagkataon lamang po yun, Tatang. Wala pong hiwaga sa mga nangyari sa amin. Tugon ni Kanor. Nasa sayo kung hindi ka maniniwala. Pero sinasabi ko sayo, isa itong trabungko na biyaya sa anak mo. Pakaingatan ninyo ito na huwag mapasa kamay ng ibang tao. Bili ng matanda. At agad na nagpaalam ang mag-ama. Habang nasa daan, nag-uusap ang mag-ama.
Naitanong ni Panoy sa ama kung totoo ba ang mga sinabi ng matandang manggagamot, na ang nakita niya ay isang mahiwagang mutya. Sa ngayon anak, hindi ko masasabi kung totoo ba to o hindi. Pero kung totoo man ito, nagpapasalamat ako nak, dahil bibihira ang taong napagkakalooban ng mga ganito. Heto anak, itago mo ng mabuti at wag na wag mong ipapakita sa iba. Habilin ng ama kay Panoy. Fast forward tayo ng ilang taon. Nasa edad 27 na si Panoy. At sa edad na yon, nagmamay-ari na sila ng 3 bangkang pangisda. Naipaayos na din ni Panoy ang kanilang bahay at ang bunso niyang kapatid ay napag-aral niya na din. Naging sunod-sunod ang swerte sa buhay nilang mag-anak at nasubok ang kakayahan ng hawak niyang trabungko. Lalo na nang sinubukan siyang tambangan ng ilang kalalakihan upang pagnakawan. Isang gabi habang papauwi galing sa bagsakan ng isda, hinarang siya ng 3 kalalakihan. Malayo pa lamang ang mga ito ay nararamdaman niya na dahil umiinit ang kanyang bulsa kung saan nakalagay ang kanyang trabungko. Animoy binabalaan na siya nito. Huminto siya sa paglalakad at kinuha sa bulsa niya ang kanyang trabungko. Kung tunay ka man, ngayon ko mapapatunayan. Pangalagaan mo ko laban sa panganib. Bulong ni Panoy sa kanyang hawak na trabungko. Lumakad siya papunta sa 3 lalaki na nakaabang sa kanya. At nang malapit na siya sa mga ito, biglang nagsalita ang isa sa mga lalaki. To! Tigil! Huwag kang gagalaw Ibigay mo sa akin yung pera mo. Wika nito sabay tutok ng baril sa tagiliran ni Panoy. Bagaman natatakot, tumuloy si Panoy sa paglalakad. Magpaputok ka kung gusto mo. Hindi ko ibibigay sa iyo ang perang para sa pamilya ko. Tugon nito sa lalaki habang lumalakad papalayo. Matigas ka, tol. Wika nito sabay kalabit ng gatilyo ng kalibre 38 baril. Ngunit sa gulat ng mga kalalakihan, hindi ito pumutok. Makailang ulit na kinalabit ng lalaki ang gatilyo, ngunit wala pa din. At dahil sa pagkainis, bumunot naman ng kutsilyo ang isa sa mga kalalakihan. At nang akmang isasaksak niya na ito kay Panoy, ay natisod ang paa nito at aksidenteng naisaksak nito ang kanyang kutsilyo sa isa pa nilang kasamahan. Habang pinapanood ni Panoy na isa-isang napapahamak ang mga taong gustong manakit sa kanya, ay nagwika siya ng, "Walang sino man ang maaaring makapanakit sa akin at sa aking pamilya." At ang 3 kalalakihan ay agad na tumakbo dahil sa takot. May sa demonyo ka, Panoy! May sa demonyo ka! Sigaw ng isa sa kanila habang tumatakbo papalayo. Lumipas ang maraming taon. Naging maayos ang buhay ni Panoy at ng kanyang mga magulang. Ngunit mas pinili niyang wag na lamang mag-aral ng kolehiyo dahil sa ang kapatid niyang bunso ang kanyang sinusuportahan at matagumpay naman itong nakapagtapos ng pag-aaral sa kursong criminology. At dahil maluwag na ang kanilang pamumuhay, ay pinili ni Panoy na lumingon sa kanyang pinagmulan. Kasi nung mga panahong yon, lumipat na sila sa syudad ng kanyang mga magulang. Dahil may katandaan na din ang kanyang ama, pinatigil na din niya ito sa pagtatrabaho. Ang katuwang niya sa paghahanap buhay ay ang kanyang nakatatandang kapatid na siyang nangangasiwa ng pwesto nila sa bagsakan.
Naging komprador ng isda itong si Panoy at ang mga bangkang pangisda nila ay umabot na sa 10. Isang gabi, habang naghihintay na dumaong ang mga bangka mula sa pangingisda, nakita niya ang isang pamilyar na mukha na naglalakad sa dalampasigan. Ang kanyang kababata. Agad niya itong nilapitan at laking gulat na lamang niya nang lumingon ito sa kanya. Nanlilimahid ito at animoy hindi nakaligo ng ilang linggo. Punit-punit na din ang damit nito. Albert? Ikaw ba yan? Ano nangyari sa'yo? Bakit ganyan ang itsura mo? Takang tanong ni Panoy sa dating kaibigan. Nung kabataan kasi nila, ang pamilya ni Albert ay nakakaangat at masasabing kabaliktaran ng estado nila ang buhay naman ni na Panoy. Panoy, ikaw na ba yan? Ang laki ng pinagbago mo ah. Halos di kita nakilala. Gulat na tugon nito kay Panoy. Oo, ako to Bert. Halika, dun tayo sa pwesto ko nang makapag-usap tayo. Kumain ka na ba? Anyaya nito sa kaibigan. Ang totoo, Panoy, namamalimos na lamang ako ngayon eh. Simula nang malugi ang aming pwesto sa palengke, nagsunod-sunod na ang kamalasang dumating sa amin dahil na din sa pagsusugal ng tatay ko. Nawala din lahat ng mga pinundar naming bangka. Malungkot na tugon ito. Ha? O bakit di ka maghanap ng trabaho? Di ba nakapagkolehiyo ka naman? Muling tanong ni Panoy. Hindi ako matanggap sa kahit anong trabaho, Noy. Gawa nang may problema ako sa puso at laging bumabagsak sa mga medical exam. Pakiramdam ko, isinumpa kami ng Panginoon dahil sa sinapit naming magkakapatid. Maluhaluhang tugon ni Albert. Oo nga pala, nasa na ang kapatid mo? Tanong ni Panoy. Wala na siya, Noy. Nag-iisa na lang ako, Noy. Wika nito. Awang-awa si Panoy sa kanyang kaibigan nung mga oras na yon. Hindi siya makapaniwala sa pagbaliktad ng kapalaran nila ng kanyang kaibigan. At dahil dito binigyan niya ng trabaho ang kaibigan at dito muling nasubukan ang kakayahan ng kanyang hawak na trabungko. Inilagay niya ito sa baso at muling binulungan. Alam kong ikaw ang dahilan ng paggaling ni Manong Mael. Nais kong tulungan mo ko, aking kaibigan. Wika nito, sabay lagay ng kanyang trabungko sa baso ng tubig at ibinabad ito ng buong gabi. Kinabukasan, pinainom niya ang pinagbabaran sa kanyang kaibigan. Maniwala kayo o hindi, gumaling ito. Laking pasasalamat ng kaibigan ni Panoy sa kanyang tulong, ngunit ang hindi niya alam na ang dahilan ng kanyang paggaling ay ang hawak na trabungko ni Panoy. At dahil doon, napatunayan ni Panoy na ang hawak niya ay isang biyayang mula sa kalikasan. Hindi niya ito ipinagsabi upang maingatan ang kanyang gamit. Magpahanggang sa kasalukuyang panahon ay hawak pa rin niya ang trabungko at patuloy na tumutulong sa kanyang mga kababayan. Sa ngayon, nagmamay-ari na siya ng isang buong fishing port dito sa aming probinsya na ang pangunahing binibigyang pansin ay ang maliliit na mangingisda. Nagawa ko ang kwentong ito dahil ang aking ama ay naging driver niya sa isa sa kanyang mga fish carrier trucks na bumabiyahe sa buong bansa. Naway magsilbing aral ang kwentong ito at makapaghatid ng isang mensahe sa mga taong may hawak ng mga mutya na ang paggawa ng kabutihan kailanman ay hindi kabawasan sa ating pagkatao. Bagkus ito ay nakakapagbigay daan sa isang mabuting ugnayan.
At ang pinakamahalaga ay ang paggamit ng mga mutya sa kabutihan ay kinalulugdan ng mga gabay ng kalikasan at higit sa lahat ng Diyos Ama. At inyong natunghayan ang isa na namang kakaibang karanasan ng isang pangkaraniwang tao na nabiyayaan ng kapangyarihan ng kalikasan. At ito ay isang uri ng kapangyarihan ng kalikasan na kung tawagin ay trabungko ng walu-walo. Okay, opinyon ko sa kwento. Isang napakagandang halimbawa para sa mga bumili ng mga mutya kong hawak sa Facebook page ko. Kung di nyo na itatanong, meron tayong mga mutyang ibinibenta ron. I-like nyo yung page ko, Ang Pinuno. Doon nyo makikita lahat. Ang kinagandahan lang nito, kaya tuloy-tuloy yung naging swerte ng pamumuhay nila kasi ginamit niya sa kabutihan yung mutyang pinagkaloob sa kanya. Tapos tumulong siya ng tumulong hanggang ngayon na hindi siya nagsasawang tumulong. Kaya yung blessings na natatanggap niya, grabe-grabe, di ba? Kita nyo naman, dating walang hawak na bangka, nagkaroon ng sariling fishing port, di ba? Iba maglaro ang Diyos. Ako na nagsasabi sa inyong lahat. Kaya kung may mga hawak kayong mutya o yung mga nakabili sa akin ng mutya, alagaan nyo lang. Tapos kung tuloy-tuloy yung blessings na pumapasok sa inyo, ibahagi nyo yung sobra sa iba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.